Tinuli sunod hiluton. Hello guys. Hello guys, Wala man welcome to my ipaduhok channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao Sur, Dili ba? Mindanao. Dili, oh. God bless Yan naman mga hugot, kaibigan. oh. O karon nakakakita niya nga video. Dili siya masulod lang. Yan kay adlok sa hiluton. Excuse them, man. Doon. Shout out sa mga viewers, sa mga followers, sa ang Dali nun, oh. Dili na pwede akong ginatanaw mo. ako ang Hindi ka mga pwede followers sa bagay dito ba? TikTok. Napis sige, babag-babag. Anak, nag-live. Yeah, sa kung subscribe sa mga nag-comment sa ko, God bless po sa inyo. Please share this video, guys. Love you guys. Sige, daya mo na po sunod. Ano ba tayo ba? Pintura. Pintura na po. Uy! Pula na kayo. Nang pintura dito siya kanina si Mulikod. Tura na yun, ano? Nalitura na daw na sa eskwelahan? Ay, ay! Pagkabot Wala ko kang siya tingo? ingon niya. Pula po siya ka ng Niya, pag ba? na mo kanta mga alas 3 Naman lang is Chloe. Wala. Wala. China. Pag mo kanta alas 3 media, di ba sa Diamond? Pawang naman ang sounds mo. Ay, may Patulo na po po. Tura na nililig na yung kuto. Ay, anak, pwede ko di ko. Di ko si kong tingog kaya nakatulog si Diamond. Nanood mo Sa dihan eh. Laganap rin ko si Mulikod. Sa dihan ni ulit din pagmata. Agoy pati mo ng inita. Oo, nagulan Lagay na. na kami? Palit. Yan, naguting ako Oo. legit. 24 hours mo na diha. 9 months na. Oh, 10. September. September pa may tanong. 9. 9-5. 2 years, 9. Ah, 2 years old and 9 months. Siyempre po muna siya mo pa. Sabihin mo birthday. Kamis ah. Para din sila. 14. Diamond. Kakalay sila na si Chloe, si Diamond. Siya. Sige pa nga na. Divora. Divora. Ano din ang timura? Pwede mo kasi. Timura ka? Ito mo yung paminaw ron. Ito yung paminaw. Bugnaw, init. Ha? No, init. Ha? Hilot lang. Exfoliation. Ulo niyang, okay pa yung lubik. Tayo, oy. Ulo niyang. Grabe sa nakulo. Lagi, dako na paayo. Pinaw, pati na po ah. Mura lagi lubing nga tako ka nga lubik. Mura. Napay patiis pagtako ka doon. Malayo na siya ito dito. Ito na ko tayo ito dito. Napay patiis na. Paan ilik. Ilik. Subangan sa gabi tayo. Ilit si Ate, katawa lagi siya. Ilit si Ate. Anak daw niya po, wala siya puso. Ito yung mga dili. Oh, kataling ka nito nuli nga di na halos kabangon. Tawa lang ka. Ito ko, katawag guys. Kailot ko nito. Pinutong ko rin mo to. Yaw-yaw gabi. Wala. Ito na. Ito na.
Kaya kay pali lang eh kuan man diri ka nang kuan ba nang gupa ba diri. Suhot Ikaw ba? nagtingong kayo na. Sumunod suhot. Anak ko niya, sakit. Anak ko ang sakit kasi hapon. Amungay. Wato ba? Atis. Nakuha nito. Wala na. Halo na kong kamungay. Anong tuba-tuba? Atis wala lang. Diba? Try katapat anak. Bugna. Oh, naamang ni EBC. Katawa. Diya mo dito ka sa ubos ng ayun dong. Bugnaw di man ba? Dire baba. Dire ba basa ka dire ba? Sige no. Wala ko abot man dayo. Dito man ni anak, natulong mo si ate. Ito. Dito sa niya, pagkakamang na. Ito. Dito ka mga Pagbulat ay talibang-libang kadaghan. Giluhan dito kagani mato wala gito iluhi dayon. Ako manino. Bulog ka ano. Bay, ulo. Damak ni jud ka. Pagpuyo, dili man ni ato adre. Hey. Bebe. Sige. Boy, ulo. Oh, puyo ha. Sige. Po mama, Ria. Sipon ka bili. Yaw pa ka. No. Belum cukup dah tak tiklowe, nak cukup dah tiklowe tu lah uban. This is Ambot ato. Ah wala. hapon na siya. Kumusta dito sa Cruz dong? Kapaya to. Kaayo mo. So dito sa inyo ha, sa student. Tawag ka ng applyan no. Mahalos ng apply ko sa totoo na naka-apply. Wala ka daw. Basta gusto ka mula na playa dayon at kapalo sa Colorado. Unahan sa Kapitolyan ba? Di ba naman sa Garsada nga? Ano? Tangan o Colchard. Nagkablihan. Ang unod. Ni Agi. Kanto Colorado. Naunahan sa ulan. Kalusot. Ni Agi, oy. Sulog pa dito tayo. Ay, kuy mapakong. Kanang litan lagi niya. Ay. Ay.
Sa takal po, lono po. No? Iye. Ang sungala. Yang applyan, no? Ninyo kayo. Pinapag-apply, nagtulog na naman. Wala, magkataw. Kapitoy ang gumin. Wala na. Wala na. Wala sulod. Wala na isulod. Wala na. Sao pag nakot. Inasol. Pareha nga po. Binaso sa kanila sa kayo di first gram budget. Kasa nung Asa na ba sa first story? kuwano, kawang Ay. alpakan. Ito na bitang pakan. Nadetang pa kanina. Atong sa may Alpakan sa una ba? na ay hindi lang Huwag pa naman dalang. sa una din. Walang break na yan. Dali lang oh. Kaya na ko daw musakay. Eh, wala ba yung libre no, anak. Wait na. Libre ma'am, sakay libre sa po. So, libre dito. Pati ko mo unan mo. Puyo ha. Naglogo ka pa. Sige. Naparuwa yung lola. Kapiyo. Naman. Naparuwa yung lola. Naparuwa. Sige ra. Sige. Hila ko. Dora ka ha. Kanta, kanta. Ilan na nagkilo yan? 15. Alalim lang sa tayo mo. Ambot. Alalim lang sa tayo, hindi ginugulog. Kasi nagulog. Takas mo kaya ng time. Kilo na eh. Pila gihulog? Kilo kini ka kilo? Kuni lagi. Naghulog mo, pre? Wala ay. Kita na to. Bata to dahil bikot. Tuko. 6, 5, 4 mong tsaka bulan ito. 6? Utso? Utso siya ito niya din kuan. Yung balik pa ni Og. Kuan. Pila magidi. Pila giday ka. Pila ka kakilo. Bukat di mo, buktog lang naguyag. No? Mga ano, naku pa sa pagbukto, no? Naku pa kayo. Mura ka katong nagduwag basketball ba? Nagko kayo. Mamoms kayo. No. Ano ko nila gitipatihan, no? Gitipatihan, yung mga kristohan, no? Kumano niya, ipasa dito. Kaya bugay-bugay mo ito isa. Ilo day time ana inyong wifi? 18 hours. Ang 5? Ang G's. Ang 10? Aji si Rudy Gulog bata. Ilan na yun? Ibuok mo to. Ano man? Di ba piso mo gahulog na? Eh, isang pila. Amin sa pila dahil. Piso, 5, G's, Ang G sa pila. 18 18 minutes. hours. 18 hours. Kaya no? Gaya anak ko. Suko na kayo sila. Dito nakahulog usap. 18 hours. Hindi Hindi pa ka kahulog kahulog. ang gina no. Luno no 20 din yan. Dito lang balay ka mga anak. Kung may babot ito. Ang 5 kay 6:30. Unong ka oras ito nga? Unong ka oras o 30 minutos. Okay. Dapat yung 30 minutos. Nakahulog doon. Hindi ka purok tulog. Ano, patay ay. Ano gingana man mo pre? Lugi kay sila pre. Ano mga dato ko ta. Mana? Dato ko ta nung sa. Tabang ra mo ba? Abang lang ko na tuwang. Kundi na mo ko tayo. Di na Kung agad. ato pag ipangwarta. Mana? Dali ra may answer ko na ba? Nga na nga. Pagkapos sa December, may pinaskuhan ko. Pinaskuhan naman ang iyong Oo. oras. Dito, bisik total pa na yung Ah. gihatag sa contract sa mua. Ah. Dako kay mag-save sa ko isa ka tuig. Oh, nago eh. Pila dito si Jis. Oh, ya kadadlaw mo hulog Jis. Kaya murag ang piso na murag 5 minutos mo sa tuwa rin no. 3 lang kapin.
3 3 minutes ra gamay. Kasagaran 3 ra gyud na. Yung ano, iba, ang gis, puti na po ano, di ka kahurot. Uy, Karot yan no. Ikaw. Di manubatan jud ka. Malubat. Lupat jud ka ng 18 hours. Wala man kay cellphone makabot og 18 hours. wala. Lupat jud ka. 2 to 3 hours. Pag lobat ato niya, charge ya. Charles niya, ibalik na. Gapon. Bisa mo balik pagka 3 pre og isa ka buwan. Buhi pa na. Ay nakahulog-hulog. Wa na ma-expire. 2 months, balik 2 months. Ay na paghulog, buhi pa to yung maghulog, jeez. Nagkatawa. Tinood na ba? Dito ba, dili ka na ima, Juan. Tabang na na ima. Dato ba? Tabang na. Si Vicky na pagkadato na to. Ang warta pa tapos tayo, no? Hindi ko diri ate o, di bagko. Dari lang po. Okay, pabaya kayo na mong mate. Abay isa ko. Sige. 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 Kaya kay magulog ko. Lain lang guling wifi oy kay dili man maabot sa pikas barangay. Alangan matagunan man siya ate. Dili man ko kay naman ko sila ilalay vibration nila. Masangit jud na. Papunta tong maabtan mo pikas barangay Ano ba? ba nagdaghag kaning kuan na Nagag-building, nagagasangit na. dili siya makasulod. Hindi siya pwede. Pero ito, nagadabaw ko. Lingkod siya nga. Asan mo, no? Ikuan ko dito ng tindog. Isyo man dahil taas, no? Yang katong mo po, di ma-isyo. Naglagot sila kung na ito ba. Kagaya mo, di man ako namurot. Ba, ano siguro mo dito yawan. O na, mahulog ka sa garan dire. Lingaw-lingaw ba? I-gis na lang nila, pre. Dito ka okay. Yes. Kaysa kung mag-5 ra ka, 18 hours. size lang man. Hindi ka Kaya kung usap kang 5, di 12 ra. Ah. O idiretso na lang yun mo mag-gis, wa may expire. Di ba? Tabang na yun yung mabre. Tabang ra yan. Dool, bago gamay, di ako gustuhan ah. Pwede ra. Hindi ra lingkod-lingkod gusto. Wala, di sila mahulog. Dili pa sa mora na. Gawas na siya anak. Ay, Tulugon na bang lula. Tulugon na bang lula. Wala ko na. Natulog man ako ganina. Kanis di bora. Sige, hilak Ay, sige. natulog, magiting ura ka. Kaya pag uli na ko, nga man yung bas kwarto. Ala, Hagok pag yan. Oh, go. ala. Mo din ningaw. Nakatulog gid kay kabalo. Murag si Eric good. Wala ko katulog oy. Naghagok mong gani ka. Ala. Nalagot ko ano niya kay mingo wala katulog na naghagok. Alam mo kabalo ni natulog di. Eh, wala siya katulog kay sa iyang kasaba siyang hagok. Ang kabalo nga. Hagok. Diyan man ko nga naghagok. Di ko sunod i-tape na ko kung hagok. Try nuli. Ayun na siya. Pakagin na yung hagok. Karan na. Nawa ko dito magpapakita sa bilang. Kapag ma-record lang ko na imuhang kuhan. Takawang ka rin. Sapa. Kung kayo matago ka di ko makamata ko. Kuman ko ko. Pero kapag natangak ko na mga Eric, bukal-bukal, oy, asas diamond. Grabe ni Mila, oy. Mabilar, mamputanin nyo. Sa mauna na silang pangatog, ay mabilar laging naulahe. Sa yun, magay kumatulog. Hindi. Sa itong ito. Atong dili ang tapuhan, mamata ka sa alas 6. Matugyo ko alas 12. 5 minutes to 12 ang tulog na. Ah. Say, mga 12, alas 12 yun, tulog. Muna Kaya isa. karon di naman pwede. Ano naman? Kaya sa'yo kay mo alas 4 ako, may maunag matay nung Ah, alas 4 gani. Mas katubig siya. Alas 4, 45. Hindi biya na to size, layo ka diferensya. Una, matuko, niglakaw diamond niya, matuko, balik yung ito, may buhato. Sa'yo pa ay yung mata. Uy, may paano ko. Uy, anak. Hulog ko. Sino ka may pwede ang buko? Nakakalagot sa kwarto sa rin. Hulog ko nakagulog na yun. Oh, hayag-hayag nagsubot. 5 na hapit. Lagot kayo ba, namunan ito sa iyong mata, naging tukaw na ito, gaya mong mata. Alam ko ko og ano, for 30. Lami pang pugay. Biyong sa bukadali. Ay, hindi na. Pero ako, pag sugod ni Chloe, kuan, wala na alas 4. Mata na yung kuan na. Bukan kayo magbiyahe, Ah, ano, bangon Ay, ko. gato na ko Sa niya. mga kay Dugan, pugong papagod, pre. Lugi yung kapag. siya. Ingat na ko niya buntag dito, balik ko gigdas balay. Mga 30 minutos. Uy, sila dili. Dali, ang makabangon. Man. Nana na yun. Muli,
lagi pag dito sa iyang magbuwang mo tapos. Sa ko ka? Saba lagi kahit ano. Kaglaw na ko. Ingulay niyo. Ikaw pagkaon na sa. Grabe ko na mo ha. Kasi ba ganahan mo kaon ng ngit-ngit pa man tayo. Sa pag naisudan sakto, yung ganahang kaon ng pag-upang ng mata niya. Sa'yo? Kontra Tinton. Kape-kape lagi ang sayo ba? Kape. Dahil nga sa Diamond, kailangan magkaon ka na yung anak yung kaon papapas mo. Kanas ko yung mukaon ba yun nga. Yun nga, pwede di na mukaon. Pagkaon yun. Kaon. Ayaran ba unon anak? O di ba? Yan naman siya rin. Ha? Wala gitigdaan. Gusto na mo tutoy. Huwag man nadalan. Wala gitaga. Wala ka. Pero balot mo. Timplahe sa dito nun. Tutoy na ba? Tutoy na nga niya katulog ko. Ya, pagdalaog ka ng kuan. Tutoy katulog ko. Oh. Ano na kang timplanol? Ah. Dito. Pero kung si Drake ha, pag makatin mo, awa na, ilong. Nagdula na, inom na, dula. Tara, igual na sila. Balik na sa... Dili na ng bata, dili. Ha? Ibili na ng bata? Dili ng bata. Ang oras sila. Ano? Ikaw di mo timpla. Dili ka mo. Namas clue eh. Ah, dito lang ilis. O, sige. Ilis lang, okay. Ulan. Namay payong. Na may payon, ako ng payon. Lakaw, lakaw. Ya, timplahe. Maoy na pagsugod ba? Dala ka? Si ate sunod. Wala ka kagibarang te. Dili ka sunod te. Sige na po, sige. Kayo lang po, nakumunti na. Bukog na lang yun, gigunitan. Atong, dire, kikuha na yun, di mo ito pinot sa kuha. Dito rin siya sa park. Gamasan, dito siya. Yan Di ang man gyud kakuan mawala. siya nga kuan sa Yang kita niya. kauban. Ah, Kaya kung kauban. Kauban, asawa siyang kauban nga. Dire man gyud ako man gyud na kayo. Kikuha niya, nakakuha na ko. Kaya wala man mawaan na yung number. Wala, gidelete ang number ko. So, itawagin na itong iya. Hina lagi daw. Sakit-sakit siya, pero makuha niyo daw. Sa testingin lang ko, wabi tayo makuha daw, gumawa. Masa? Amo to pag-ana lagi nagulay ko na basta kay ang lami kuto ba mga parte yung lami agad ba nga Kaya sa baan mo agay. Tignan ng dilit kaman. Ulaw man. Dalaga ko. parehas ko. Wa. Basta minyo na. Dako na kay agay. Ito ra kay gagay wa pakialam mo. Dalaga gani ah. Wala ra gyud. Lagi ito siya ulit. Tabog. Utos piya ka na yung ipit. Pero kuan gani, kinuha pagyaan ra gyud. di man ta ko mo balik ato yung tuhod ning mo mo balik pa ka kuya ka kani balikan yun ako kini banggit man siya Bro, naman gud ni kon siyang balik pa ka balikan ako na ron tanaw na ko balikan yun ako kani hisgot mo jadi nang ta kung balik ato Karon dito na dapita. di kani dire Okay, Mana man dire? mana man to nya. Mana nya dire to Ato namang dire. yan ingon man sa mo balik pa ka dire yes kani balikan yun ako kani hisgot man inang ta ko ato Dito mawala. balik yun ako kani banggit ko kani gusto niya balik ko balik ko na po dito dahil kayo naging sakita ginawan Awa dito. Ay, lain mo man. di na naman gusto nila abilidad mo pang aura kaya nila kunin wala naman lang ay bayad to masakit ito gusto na kaba kang galit Yaluhin to kaya sa kasa na lang na kung bakit na ito kayo lagi bakit na ito kayo lagi Coke Ako lagi Ah. sakit. Dahil mo na nga, dahil mo na Oo ba? Kani akong diri, sakit ka. Dito ka Yung dugo? anak ko, nga nasakit man niya akong Dito kayo, di balik yun dyan, dito likod ba? Diri ah. Dito likod ako.
Ay, loto nakakaroon. Mo kuan ako ang diri. Insa ka na ko dito kung nasa. Yan Dito na. sa ibaba ba ka sa katana. Tulo na ka ba siya dyan? Ah, dito. Oo. Kung ano din sa kiti ibang mo. Mag-anak na din tao ko mo bangon mo. Ingo pas nuli. Agad buwang nga gyud ka. Ano niya? Si Quinta na ko tahapit. Lagi ito nga itang gili nga. Ang tinanawin mo doon, anak ko siya. Sa una, lahit mo ito sa una, wala ko nga kung ano. Lahit ko dito sa una mga pwede. Kasi dyan, dyan, putok na yung kukurin ka karon. Diferensya na eh. Sinipuro kita mo ko ang anak ko na. Ya, Ang dito ka sa bahay, nandun ka sa kaisano. Kaya nindot ko, mag-ayaw ka sa ato. Pusta ni mo dito. Sus, ang karon ako ito kaniyong ko nga. Sus, maratag mo na tigigi ay sa una. Karon, murag na nagnaunsa. Kana ganing. Murag ako. Ako na sa una, sa tigit ko, ano, pero ang karon, wala, nagtutang-butang ang namin ka ng ilan. Katong unang panahon nga nagbigay ko 20. 20. Ano kung ito ko? Sa una, matang kita pa, ay, magkuyog ka. Kabalo ko kung tamang-butang diri ang kilay-kilay. Tarang wala na ay. Ay, 40 to yung ano. Palit ang ba ito kapinta to? Pati ito, anak. Dili ka sa barangay, 42 ang edad ato. 43. Pagkukuha ng turn na. Dito na punta sa kuan. Ano, mo sila sticker ko sa barangay. Sticker ay po. Kung wala ilagay mo. Sticker, yun ang Dili nang good magkumating mo. tingog. Ito na. Dili nang good sa mga tingog-tingog. Bangka di istorya, bili na. Bino naman po. Ano mang good? Ang kanang tingog-tingog, mapala ni mga butan mo sa kanito. Eh, pala mo sa tingog kang street kids pili. Oh. Sa pag-istorya. Pero kung dili kayo mo tingog, Sultador pug ka. murag hadlok mo kung tingog. Kaha ba? Pero nako nga, andiyan nga mga stricto na ba sa UM? Ano ko ho? Basta gusto si Grace Grace good. ta magtingog-tingog. Grace ba lumantas? Nga, wagis lang nga. Dili lagi na. Kaya ka pa yun siya na. Ano ako, apil na siya. Hindi mo apil ko siya. Kaya kamo daw ang luha lagi, anak. Kasi ako sa... Ito kung magkuhan na itag ka ng taong-taong dito nga sa akin, sa kung saan yung mahuna-hunaan ko nga. Eh, paano lang na tumaag? Di hapag mo sarili. Basta kay, at kamagin pala sila. Ano? Asa na si Grace mo? Mga anak man dayag siya. Ito di ko, ito Tumagod ka na magsiguro kuyog ka na sa Mga ni. eskwelahan. Tingog, nagmong kumabina, ramang sa istorya. Hindi katawa na, magkatawa. Ako ba, Kita na ganing duha magkuyog no. Siguro pag-aaway kay. Hindi ka mutingo, ano sa kutingo po. May lang na ibo, istorya nga kuan. Ano ka istorya? Mo, kinyahuman. Hilaw na po. Ako naman yung istorya doon. Kaayo sa to agad. Nga grupo. Ako na dagtiyan sa banban. Ano dayan? Ano? Saka na. Ano may pumanto itong YouTube na Ako na. Kambal yung anak mo. Wala Kaya din ko kayo. eskwela si Kuan kay Baldo. Duglunong yung katakot. Hmm? Duglunong. Ano na po? Saan na po siya? Duglunong. Yun, bak na. Alam. Nakita mo yung kuwan mo. Kuwan mo sa St. Peter. Nakagayaan mo. Hindi, hindi mo kiat yung katayo. Kiat pa siguro din.
Lain ba kay na mga hilungon no kay mo hilungon na ulo ko ito ando. Kiyat lang Kasi siya. mo bang magduka ko. Sabihan na gani kayo na. Hilot ka ni magduka ko. Sige panguyab. Karon gani nagduka gani ko. Kanang pahilot dire ko sa bangkok no, hilot ako dire. Mo pagpagunit sino anak. Ana unsa naman po na siya. Oy magsige magpanguyab. Na naman na. Parang na ay Umbot anak niya. na something sa akin. Maluya siya. Dali Gani gani duka gani ko ano. Nagkauli ko bukid. Hindi uli ana magpahilot ko. Hindi kay kumakuan eh. Balo ka to mo ang tulo lapit ito. Sa dunya kahoy. Ano gining dalaga ngayon? Ito ko ginam niya. Uy, dalaga na magdadala at subuhi. Bulak na siya. Hindi wala na. Laban pa na mo. So, labhan kung ngayon siya nga labhan na nila. Balag mo ka nagpasko Kira. kaya Ganda niya palaban. niya palabhan. Manangin na nagit niya. Init pa sa ganina. Ako katulugan mo mang duka na yun ba mo. Ako ba kayo naman? Kasi may wala niya nga dili sa dito. Kasi may dugo anak ko anak mo. Ano ba yun? Magpaprang yun. Siyempre naman ang duka. Kami na kang makawakan yun ang yun. Ha? Kam lang. Kuan na lang po ka ng mga Pula. pula tapos. Wala po lagi na sa mga pangalan dito. Sa mga zira, sa mga alam ko. Natanggal na. Kato siya manghod. Ang tanan gigamit siyang manghod. Iya man na dati duham na kabuok. Kung sa gamay pa siya, dako na. Ako na lang po ng kalitan na po. Ganda ka na sa story. Anak ko na po. Pero ako po. Ako. Gusto na po na po ito. Wala naman laing patay ng kawasan to. Katurang kuan. Para ito panada. Ang sa badada. Walang laing. Ang katong kuan. Kung uyab sa una ni Dave, itong giingon ako sa inyo ha. Asa gihaya. Jinsan. Wala mo kato. Wala. Sa kita ato sa luwan. Kuan, nakakita siya. Pero gamay pa. Asa gihaya. Jinsan. Di mo siya gihayaan. Walay raman to. Malay. Hmm? Kita man na siya sa kuan, sa cellphone. Ha? Nakita na patay na. Michael ma. Anak man siya. Pero atong gahapon, di batugan na siya, alibangbang. Dong, i-chat lagi sa kayo video pag paano ko nagpapambal ko. Ano na cellphone ko? Kay mata nang natulan na. Ika na, tugnaw na. Kahoy sa inyo mga kapatid. Tama na. Kaya mo man. Awas na ito sa abin. Yung mga na kayo ba no? Ah, maski ka nang Ano inaharang po mo sa mga klasa na sige pa mo Manang din. ko. Asa gudong mo siya? Sabi na. Ikaw kung dito lagi pa nga ka ng kuhan. Gawin ba pa? Kung napahilo ka, wala ko yung kutsi na ambo. Lagi dito din ka sa ito
Kaya anak mo, hilot. Gabi eh. Kumusta lang si isa ni Pagturan, di akong pagkakaan. Nawala na ay, nawala na. Actually, nag-anak. Akong giingon dyan nga. Kapag-kapuli lang dyan na. Di, ayun. Ang mas ditingon niyo rin. Kaya mo rin ang mata. Pag-amay, ito yung tulog ka sa. Ay, aron mo na ito. Hindi mo wala talaga yung ate yan. Kaya nagpapako. Ako mo pinunti mo wala ka din. Anak good siya. Wala mo sa kanya. Kaya mo malidili. Ano man? Si ate, mayroon nag... Ano sa na? Hindi ko siya magsuporta para yung bayan. Ang kuwan man. Katulong ngayon, wala yung siya nito ang kay. Ang hatag man. Saan ano ko talaga sa atin. Wala siya yun. Suon. Ako kung wala dito. O tumupangkali ko sa pasatore, wala. Ayuan ba na wala. Asa sa lima na ka ba? Security guard na sa gran niya. Magbiyahe dito asin ko. Ay, naman po. Kami kuman siguro di wala gano'n. Kaya ang kita ni Noli, ang pool ni mo, ko, kita ni ang pool ni mo, nakain mo sa kanya. Ano ko? Pero siguro, ano pa yung pool ni wala to? Naamang ko rin, kamay, tipit na lang dyan na, kapala lang di kanisa. Ano na? Bisyo. Ano ito yung bisyo dito? Pwede ba ito? Ay, Hindi ko man ang ato na ako. Ang anak ko yung kapsi. Pusik juga kan kasih tahu kan mau itu dari anak sa gulo na tuwa ko. Isa naman po gugok tanan. Isa may palikod. Masuk ko na si ate mo kan. Ginawa natin pusik. Ano kami pinagkala? Kung yan ang sila kami. Ang bata na. Kung hindi Hindi mo paligog pa ng bata na ito. Karang mo mo ini wala na mga plato. Bisip, ano po ka? Obsip ko kuma. Mga mawala na akong kakuha na dito. Pinamahal na wala mong bertanong. Wala na, hindi na ano. Bangun. Talikod sa kuha. Talikod. Very good. Tagbang ito ng bata kung bitawag ko sa balagis. Gulay, lagi ko kaya nung sa gusto kong muhi ko kung sabaw kaya na ay sinunod ba? Ako isabol. Marami ka sa buwan. Kung gawang haros ng takpo. Kaya katakantang ni si Dick. Sa unsang ito ito nadaan mo. Bida? Katakantang padali. Ikaw, ipagulo ito kasi magkakunan. So, maya, ma. Oh, tawag ka mga bab. Kung ano man siya. Oo, kadungo yan. Siya niya, ni anak na po. Ni anak na mo po. Ano na ka nang away-away nila. Ni anak ito po. Away sila ng Domingo. So, pangadawan mo yung dalagay. Pwedis. Anak. Ay, nagpulis. Anak din siya. Ano, ato ko ito. Kung nasa ka, sa tip. Namangag. Uy, anak-anak. Ito. Wala ka dito. Ano, kapag na. Ang ganito yung mga gusto. Daghan mo kayong takim mapod. Oo. Dagan kayo. Buti ito lang. Kaya sige butang. Wala siya pa marami.
Tutoy na kanya na Sa kadlaw. Ato si. Balik alas 3. Tulog taday. Luto ng hawak. Tuyo pumitul sa na sulod highway. Nakinan dia ng presidente sa Kapilya ba? Na magsisto nga di mo gimo. Tayo nila. Kasi presidente nga. Ah, kasi katong ikuha na tong form ba? Akan treasurer. President ba siya? Diha, ilasing. Mag-ibadaple yang sakyanan na magsisto nga. Kiyot bagi dalan dia. Ani ba? Tuyok na po. Balik na po. Gawas. Pula. Diyan na si Piang. Kuha dayo. Naigo na yung Piang. Ay, kuwan eh. Gitanaw na po doon. Ang ikaw magkinsang kalaga ba? Layo mo god. Layo sa nga kalag ba? Layo. Siya po ulungan. Gapon ni ko na siya butterfly. Di bang bang lagi? Siguro itong kalagit. Hindi ba tugon sa butterfly? Wala man tikita si kuan ato Wala. Pero katong sa una nga buhi pa siya ba? Pero gidilit na Ay, lang. oo. Bagay tao Ang nga cute kay siya dulunan kayo. naka-cherry. sila ka cute ana. Pero pag tabo na nga kuan gidilit na nako. Ya. Kuan na ba ya? Activate na ba ya ang iyahang Kasi sa imo harap ang kapili nila imong gi-remove tanan. ya. Itong nasa kuan dispensa ko ato nga. Pinsan ka na ima. Ya marker ma. Tanaw man siya sa cellphone ba. Ako nakatuyo wala na ako. Malupit ka na yung spirit. Hanggang na anak doon. Hindi na makontak sa agency. Out na ron. Klase pa ito. Kasi yung buntag, alas 4 po sila na nga, alas 5 na tayo na nga doon, Kapitolyo kay. Para po sila magpa-renew. Para sa third generation. Hindi mo pa siya, hindi ka po dyan ako, yan ako mag-working kay kapoy kayo. Binuang diya, muna hinuni, gastuhon, di na nila ka-working. Mag-working, oy! Saan na siya? Third year na siya ba? Oh, Isa na lang yung gani! Hindi ko gasto ba kayo ng fortune video, yan din na hinuong ka mag-working. Kung siya na ikan, sinituo ka. Pulis nga po na yan, no? Oh. Ang iyan po, kit. Sakto po kahit. sakto lagi siya na nampukid siya no. Bantok po siya po po. Okay siya ba? Di pa siya sa una. Una ko, iya, buto niya. Wa man to'y klase no, niya, sige mo itong bike. Lagyo mo kay bikean, abot man itong tagom, jinsan. Sige ito, taga-adlaw, mag-bike. Kanya, niya uso ba, tunog kay pandemic, uso kay bike-bike. Bye. Ating payata, niya ang kaon, dili ma. Tunog ang kaon. Ayun na. Jesus name. Ano, bating tambok ang taon. I-just jagin pa jacket ha. Thank you. Ayun na na eh. Jesus Jesus name. Ayun na na. Kabata Na. ato, Sana. kaon. Awa na. Tingkayo ang kalaga ba? Dali na. Thank you for watching guys.